talaga magmaneho ng gagong putin eh. Bilis. Grabe siya oh.
supplements ngayon. Pero dapat i-check kung ano ang totoo bago sumunod sa mga ito. Pag-inom ng tubig araw-araw. Dapat din matulog ng sapat bawat gabi at mag-exercise ng 30 minutes kada araw. Kailangan din alagaan ang mental health. Ang simpleng pag-relax o pakikipag-usap sa iyong loved ones ay mabuting paraan ng self-care. Alagaan lagi ang gagawin ng Chinese Embassy. Tindi, no? Bakit mo naman aamin eh? Totoo man. Ang sinanong katong! Nanakatong sa mga katong, mga ipatong, may patong delegal ang baril at lighted stone at hotel fire. Mayroon pang PNP na hindi maabuso sa minta. Ay karamihan ho na nagkakakaso mga kilala ko eh. Sila ang kumagat kasi kung lumapit na sa samantalang job-related ang kanilang trabaho. Ang dami kaya mga pulis na ganyan, biktima ng ganyan. Siyempre. May premyo kayo. Wala.